Sakay sa Tarlac. Mungkada. Mungkada. Tarlac. Yung lugar niyong pangalan ay Mungkada, Tarlac. Anong bayan niyo? Ay, ang ano namin, Bakero. Bakero Norte. Tarlac. Bakero Norte, Mungkada, Tarlac. Yun ang lugar niyo. Mismo yung pinakasentro ng bahay niyo. Parang katulad sa amin, Barangay Escomog, Wagwa, Pampanga. Yung may purok, yung purok 5, ganyan. Ganyan ang lugar niyo. Tingin lang ng diretso. Yung bukol niyo sa leg, matagal na. Mag-4 na taon na po. 4. Patingin nga, te. Ganyan kalaki. Pera pa yung nasa dito nyo. Huwag nyo na sabihin. Yung dito lang. Dyan. Okay na. Okay, close nyo. Okay na, ha? Relax. Higit, ha? I-demo ko ulit to. Baka sabi mo, may daya to eh. Ngayon, i-demo ko to. Kailangan mabali mo ulit ng palito, ha? Kailangan lahat ng palitong ilalagay ko sa'yo, masusunog mo ulit. Kanina, nasusunog mo yung palito ko, nababali mo eh. Oh. Masakit ba init? Wala na. Oh, di ba wala na? Ilang beses ako nabalian ng palito. Hindi basta-basta nababali ang palito, dahil hindi naman binibigatan yan, hindi naman katulad yan yung sinusundot ng ganon. Dikit lang yan, na parang, siyempre, malambot yung dito natin. Medyo gaganon talaga yan, ng konti. Kasi kung sobrang init yan, ganunin mo lang yan. Nasanib. Kanina, bawat ganon ko, napuputol, lumalambot, nababali yung gitna. Dito ko na nga lang hinahawakan, nababali pa yung gitna eh. Oh, mainit, masakit. Oh, anong pakiramdam nyo? Dumilat na kayo. Anong pakiramdam nyo? Anong nawala sa inyo? Anong gumalaw dyan sa bukol nyo? Gumanda na yung pakiramdam nyo? Gumagalaw na? Bakit pagka tayo Pag ano kasi, ginaganyan ko kasi, parang... sumusunod ang katawan mo? O yung sa breast mo, anong pakiramdam mo ngayon? Tumalat na yung tubig daw. Anong pakiramdam mo? Mabigat ba, masakit to? Ano ba ang bukol mo dyan? Lumiit, lumaki. Umaba o ewan. Ikaw, bahala ka. Sarili mo naman yan. Hindi naman namin sarili yan. Lumiit. Lumiit na yung bukol. Saka parang, kasi noon ay kanina, Parang ano? parang matigas. O ngayon, Lumambot. lumambot na. Di ba sinabi ko sa'yo, may sakit ka sa physical. Kaya uminit ng todo-todo yung stick ay phosphorus ay krus doon. Kaso, sabi ng Diyos, may buwasan. Pero kailangan matanggal muna sa physical at spiritual yung nagdarasal sa'yo. Kaso pinicturean kita, ipapakita ko sa'yo, may lalaking nakaupo sa likuran mo. Itim siya. Pero, sabi ng pamangkin ng asawa mo, may humingi daw ng tubig sa kanya, hindi niya namalayan. Bakit niya binigyan? Nalimpungatan siya, hindi niya nakita mukha. Nagaanyo rin siya ng mga tao. Naintindihan niyo na? Kaya niya maganyo kasi demonyo nga. Lahat ng demonyo kaya niya gawin, etc. Hayop man, sino man. Lahat kaya niya gawin. Ang hindi niya lang magagawa, ang manalangin at lumuhod sa Panginoon Kristo. At itaas ang 2 kamay niya para sumuko. Yun lang hindi niya magawa. Nawala na yung bukol niyo sa breast niyo, lumiit na. Tapos yung salig niyo, gumalaw na. Hawakan niyo kung malambot o matigas. Yung bukol niyo. Parang lumambot. Hindi parang, lumambot talaga, ano? Lumambot naman, pero may matigas pa. Natural yun. Alam naman magic yan. Hindi naman tayo si Papa Jesus pag... Saka hindi ko ito mahahawakan ng... Hindi mo mahawakan. kasi parang may masakit noon eh. O ngayon, idili Ngayon, mo. wala naman na Wala na. Oo. O, mawawala yan. Doon sa pamamagitan ng tubig, dadasalan ng Panginoon Kristo yung mamaya, tataasan yan dasal. 1 month ang sinabi ng Panginoon. Kailangan simula bukas, 2 linggo, 1 linggo, walang masama mangutang. Dahil kailangan mo yun para sa medisina. Makikita na ng doktor yan. Hindi ka na manghihinayang gumastos sa ospital dahil ipapakita ng Diyos yan. At bago ka pumunta sa ospital, manalangin ka. Sabi mo sa Panginoon, bigyan ako, Panginoon, ng pananalig, pananampalataya. At bigyan niyo po ako ng taong gagamot sa malaki kong bukol. Kasi yung bukol mo kasi malaki pa sa kamao ko. Pero lumambot na. Tapos yung bukol niyo sa breast niyo, lumikli na. Tatalab yan. Sana gamot, makuha sa gamot yan. Mahirap kasi pag inoperahan yan. Sana makuha siya sa gamot. Pag nakuha siya sa gamot, kasama ng gamot at yung tubig na healing water, yun ang makakawala niyan. Salamat sa Diyos. Anong pakiramdam niyo, te? Maganda pakiramdam ko. Maganda? Nagbago nga yung mukha niyo. Kanina mukha kayo. Kasi noon itong tiyan ko, Ano? parang hindi ko mabigat o ano. Hindi, subukan niyo tumayo.
15 na pala kayo. Galit na galit kayo nina kayo. Sige, charge kayo. Galit na galit kayo eh. Sige, ako naman to eh. Ano paramdam nyo? Ayos, magaan. Nawala na? Nawala na lahat sakit? Kamatay yung video natin eh. Kasi yung cellphone ko ginamit, ano yun, mababa lang. Ano paramdam nyo? Ang pagramdam ko. Magang na. Kaya na yung kamay nyo, pati pa nyo, nadidikit nyo na. O ba? Bibilang na si tatay tayo ng ano tayo? Ng pera. O. Alis na akong manager niyan. Kayo na lang tisa sa lang. Anong sakit yung paa nyo naman, di ba? Pag nalalamigan, yun lang masakit. Sige, titingnan natin. Nagbatay mukha nyo tayo, nabawasan ng 2 edad. 47 kayo, naging 44 na lang kayo, 45. Kanina parang galit na galit ang mukha. Para kayong kanina, hindi ko hindi, kulang. Para kayong, bakit kanina parang nyo kung susuntukin, parang yung atakin yung kamay nyo parang may gustong gumalaw na para sakalin ako, saktan ako. Meron ba nagudyok sa inyo yan? Po. Hindi, totoo yun. Kanina ko pang nararamdaman na parang hindi ko nakikita yung sa mental telepathy ko, pero nararamdaman ko na aatake ka. Parang gusto mo kung baga sa isang tao, guha ka ng kutsilyo, saksakin mo ka sa tagiliran eh. No, parang gusto mo kung atakihin kanina eh. O kaya hindi ko nililibang yung mga mata ko sa'yo. Mabait naman po ako. Hindi ikaw yun. Ang ibig ko sabihin, parang may nagudyok ba sa'yo kanina? Parang gusto may manakit, saktan mo ako? Anong sabi niya sa'yo? Susuntukin. Susuntokin mo ako? Sabi ko na nga ba eh, parang kanina parang gusto mo kong suntokin eh, na hindi ko maintindihan. Okay na paramdam nyo te? Salamat.